sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So tara, samahan niyo po ulit ako sa aking journey of cooking. So for today po, magluluto po tayo ng labong. Ayan. So alam niyo po na ang labong ay napakasarap at napakasustansya. Rich in vitamins, proteins, carbohydrates, and very low fat. Okay? So, ang iluluto po natin for today ay napakasustansya nga. And tatawagin ko ang aking recipe na ginataang saluyot at labong with Alimango't hipon. Wow! Okay? So, ang ating buong ingredients po ay okay, so let's start our cooking. So, by the way po, yung yung gata, first gata po ito. So, 2 cups of unang piga ng coconut cream. So, kung makikita nyo, naghiwalay din po ako ng gata para po sa last na sauce natin sa ating dish. Okay? So, sa po natin, pagluluto natin, hindi po tayo magpuput ng oil. So, kung napanood niyo po ang laing ko at ang chicken curry, we will not put oil. Pero, maglalagay po tayo ng portion of coconut cream. Ito po yung serve as magiging oil, panggisa natin. Ayan. So, gaya po ng pag naglatik tayo. Okay? So, hayaan lang po natin na lumabas po yung oil. And then, after that, ilagay na po natin ang sibuyas, bawang, at luya. Okay guys, so nagmamantika ng ating coconut cream. So, pwede na natin ilagay ang ating bawang, luya, at sibuyas. Sabay-sabayin po na po natin. Okay guys, habang pinapa-golden brown natin ang ating sibuyas, bawang at luya, pagkatapos nyo pong balatan at hiwain ang inyong labong, I recommend po na pakuluan nyo po siya sa tubig. Bakit? This is to lessen po yung pait at bakla ng labong kasi ang ating labong ay may lasang mapait. And then after nyo pong mapakuluan in few minutes, kailangan nyo din po siyang banlawan sa tubig ng siguro 2 to 3 times. So, ito lang po yung tips ko sa pagluto ng labong. Okay? So, since golden brown na po ang ating luya, sibuyas at bawang, pwede na po natin ilagay ang ating saluyot. So, napakasustansya din po ng saluyot. Ito pong saluyot, 2 tali. So, isang tali po, worth 10 pesos lang. So, bakit inuna ko po ang saluyot? Kasi nga po, yung ating labong, luto na siya. And then, ilagay na po natin ang ating gata. So, sabi ko po, magtitira po tayo ng gata for our last sauce. Ayan. So, i-simmer lang po natin siya for few minutes hanggang maluto ang ating saluyot, and then saka na rin po natin ilagay ang iba pang ingredients. So, see you later! A few minutes later. Okay guys, after few minutes, medyo luto na ang ating saluyot. So, ilagay natin ang ating pampalasa, ang ating patis. And then, maglalagay din tayo ng nor cubes. Naku, yung Ayan. And then, after that, lagyan din natin siya ng sili. Fresh na fresh. And then, lalagyan ko din siya ng siling labuyo. Mas masarap pagka maanghang. And then, ilagay na rin natin ang ating labong. Haluin lang natin siya guys.
Okay, and then, maglagay ulit tayo ng gata. Okay, and then magtira tayo para sa last sauce. Okay, last na ilalagay natin guys is yung sahog natin na hipon at alimango. So, hayaan lang natin kumulo for another 5 to 10 minutes. Okay guys, after a few minutes, ayan, okay na ang ating labong. So, pwede na natin ilagay ang ating napakasarap na sahog. Crabs. Tatlo, I love you. Mahal ng crabs guys, itong tatlo worth 100 pesos. And hipon worth 100 pesos also. Ang lalaki ng ating hipon. Okay, and then ang ating natirang coconut cream. So, pagka naggagata po ako, lagi po akong nagtitira ng coconut cream para sa last sauce. Para mas magata. Ayan. Okay, so, pakulaan po ulit natin for a few minutes hanggang maluto ang ating crabs at hipon. And then, all done, ready to serve. And ready to taste. Okay guys, tignan na natin kung okay na. Okay na. Ayan. So, tikman muna natin kung okay na ang lasa. Yay, ang sarap. Ano natin, lasa. Okay na sa akin. Okay na sa panlasa ko. So guys, dagdagan nyo na lang ng asin or patis ayon sa inyong panlasa. Okay? So it's done. I'm excited to taste our ginataang saluyot at labong with alimango't hipon. Okay, so i-transfer na natin sa ating plate. So change place dahil kaliwete ako. So lagay muna natin ang labong. Guys, so ito na ang aking finished product. Wow! Ginataang saluyot at labong with alimango't hipon. So by the way guys, pwede rin yung ilagay na sahog ang pork or isda or daing. So ang choice ko lang for now is itong seafoods. So it's tasting time. Napaka-sustansya nito. Ang sarap. One word lang, rapsa. Panalo. Sana po matry nyo po itong recipe na to and napakasarap. Yan nyo po oh. Sarap. Mamaya na namin titikman ang crabs at hipon. Hindi na tayo kumuha ng plate. Sarap.
Okay, so thank you guys for watching. See you again on my next vlog. And thank you so much sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. And sana po sa lahat ng mga hindi pa nagsusubscribe, please do subscribe po sa channel ko. So as of today, meron na po tayong 708 subscribers. So maraming salamat po sa inyo. Thank you guys for watching. Bye for now. God bless. Bye. Thank you.